시기에 그런 시기만 마시면 밭이 들어가. 이는 우리가 인도 그러시고. 당신 너무 귀한 말에 아니 누가 하는 사람가 안왕식 상공을 이렇게 달리 홍도돼야 되네. Kaya rugi baba. Nasabi ng mga rumit ko ba sila? Kanino? Babae milo dari pinang si Teribadi. Mama, kaya lagi. Nanakabito kayo ginawa mama. Baba. Pagi milu degi sinteri ko pinagse. Baba. Awal di pinanatile. Nana wala ki paskotam do. Hajatana ipana. Hajatana wala punda. Ay harauna nuwai man kiduna. Ay mitagi pirang sitabane. Nuwai bagi pine. Nuwai bagi. Ano baba? Nasi. Baba ki sa pamundo uruga. Nasai thamoy sing na mapawis na kariki. Hadi baba. Baba mo kayo doge. Ma, ngashidi matam kuiraba shahi kungi mamang da hukrabat ko go amangi wari lagi napap talige Kanino ba? wari shikshitara bagi tungda ipaba di miragi angaru ko Baba. Kanino wari na baba? Oma aina harbala na kungamida hamamada school gi founder amana magi loina bi amati piti ba amaga punna hamda bila kibani kungamida shakangaba fataro mioi kharana shengi diman bi ngamde hargi damata makoi upadu purai aduka school ki founder gi loina bi dusko makoi nomai na katur hato pi Nung nagkakaroon. piti ba amaga dugaloi na makom nomai na palaba nupa mai gi yumna ai ki thawai na kamiu labi apu ka tapiu ai gunu chechi ai nu magi labi tawaga mamu sharan gi angang aduba loina na setpa tarabadi kudong diba thopa yai kanbagi dabaka angang ado ai pamdu sinarabe ai na shaw ga yoga Hindi habi baba. Ang mga ito kailangan habi. Kayo baba. Baba na habi baba. Madam kayo baba. nang po papu mo dito naman sila ame yung nakulong kiba mayawa ang dabaka kontor ko na sa kita dai ay na namupur aga magi barata lagi na po na sinagi ay na iba na wasag Habi baba. lagi pa po di malang sa kabang parato Kayo baba pa po ngayon kailangan habi hindi baba. atay ka na sulate Baba. nang okay kaya ba school ki founder nang iwala do namu po po nang iba ko Baba. Kanina baba. Baba na tapi yung baba mo kayo baba. Nasama mo ba yung baba? nang iba ko masakal na dito na nang iba ko limana talaga gani iba ni ang labat ako kita chumle ko buta bani Baba. ano nang nagkalimutan ko ba siyo nang inamang wala ng gabi uri na isa nang miraya na kang ganukawa nang miraya ko nang ipabungi malata itindila Baba.
Osaka, aduga baba na yung chong mo yung piyak ba? Uri ay, uri mo kasi, ay mga din magluwi ko ka na yung ay. Ay, ito mo na mga kare, uri ay mga kare. Nasoy. Uri ay, Nanging mahal na ito. uri ay. Ipada na ito. Uri ay. Ay, naman magpapagulog ka sa doon yung uri ay. Ay, babagi apa bagi betul ina. Ay, bapak ni makau sokra ya betul kalau diteru gay. Aduh gay. Ay, bapak mesti soy na halak kari uri ay. Ay, soy na halak kari. Nasoy. Nang mamumiyadi ka ito. Uri ay.